Nalipay ang first year psychology student sa Ateneo de Davao University nga si Shaira Kamaong kay nanay siya record sa Commission on Elections diyang gihimo sa ilang eskwelahan ang satellite registration kagahapon. First time voter si Shaira ug excited na siya nga makaboto sunod tuig sa midterm elections. Surprisingly po as a first timer, it's been very smooth since Ateneo na rin po yung nag-cater ng satellite here sa campus. So it was such an easy process po. I've been meaning to do this since last year nung nag-turn po ako ng legal age. Pero grabbing this opportunity na rin po because I really want to practice my rights as a Filipino citizen and yun po, I want to vote competent leaders po. Nagparehistro sab hasta ang iyang amiga o classmate nga si Zane Evangelista nga sama niya excited sab nga mobutar sunod tuig. Pwede naman din po ma-register voter and then since malapit na din yung election, gusto ko mag-vote din para ako mismo makakontribute ako na pwede mag-vote to someone na I think suitable for the position and I think makahelp din para makahelp sa economic growth ng country. Higayon sab alang sa guidance counselor nga si Norman Padilla nga makapatransfer sa iyang rehistro kay sa ilang eskwelahan man gihimo ang satellite registration sa COMELEC. Nag-transfer na ako ng registration from another barangay kasi I moved to another place. Ubay-ubay sab ang nagparehistro sulod sa adu. So far, so good naman po. We're getting good results. Actually, muna ni siya among wave 2 sa satellite registration. So last August 16 during the Kadayawan Festival, we also had at 500 plus registrants. But this time, we're expecting more since daghang estudyante sa Ateneo as well as the general public po. Gilauman nga matukngan o di kaha malabwan ang kaping 500 ka mga nagparehistro itong bulan sa Agosto ning tuiga sanglit ikaduhang higayon na kining gihimo ang satellite registration sa Ateneo de Davao University. Kagahapon sa hapon, kapin 200 na ang natala sa COMELEC nga nakaparehistro nga sagad mga estudyante. Ablisab sa publiko ang satellite registration sa COMELEC sa adu. Apil sa asikasuhon sa COMELEC ang mga botante nga gusto magpa-transfer sa ilang voters registration. Duha ka adlaw ang satellite registration sa Ateneo nga natapos kaganiha Setyembre 20. Gawa sa COMELEC registration, naghanyag sab sa ilang serbisyo ang SSS, PhilHealth, Pag-ibig ug PSA alang sa National ID. Sa September 30 na ang ulahing adlaw sa voters registration. Eugene Hinutan, Newsline, Philippines. Stay safe.